Magta-thumbnail muna ako mga kasari ha. Wait lang dyan. Yan, pause muna ako dito. Baka makalimutan ko na naman mag-thumbnail bago ako mag-vlog. Hi guys! Good morning! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Shamay Javier. Today is Thursday, April 8, 2021. And for today's vlog, magbibigay po ako sa inyo ng tips kung paano pa rin magiging mabenta ang ating tindahan or ang ating business ngayong ECQ. So, disclaimer lang po mga kasari na itong mga sasabihin ko sa inyong tips ay base lamang po sa aking sarili. May kanya-kanya naman po tayo ng way kung paano tayo magiging mabenta ngayon dito sa ating sari-sari store ngayong ECQ. So, kung gusto niyo pong panoorin ang aking video, just keep on watching. Ang number one na tip na i-share ko sa inyo mga kasari is gumising sa tamang oras. So, bakit ko nasabi or naisama yung gumising sa tamang oras? Syempre guys, kapag gumising ka ng tanghaling tapat na, kapag nagbukas ka ng iyong sari-sari store ng tanghali na, sayang yung mga bibili ng umaga. For example, ang bukas ng isang sari-sari store is madaanin mo muna yung sasakyan. Ang bukas niya po is 6 a.m. to 6 p.m. Kung magbubukas ka ng 12 p.m., ano na lang, sayang yung ilang oras ng umaga na maraming bibili din. Marami din naman bumibili tuwing umaga. So, kaya ko naisama yung gumising sa tamang oras. Paano ka makakarami kung tanghali ka ng magbubukas ng iyong sari-sari store? E di ilang oras na lang, magsasara ka na ulit from 12 p.m. to 6 p.m. na lang. So, ilang oras na lang yun, di ba? And sayang yung mga naunang oras na sara ka pa. So, yun. Paano ka makakarami kung tanghali ka ng magbukas? So, ang number two naman, guys, is itingnan ko na lang dito sa aking listahan. Huwag magpawala ng stocks. So, ayun. Isa rin yun sa magiging mabenta ang iyong sari-sari store. Kung laging wala ang stocks mo or yung mga laging hinahanap ng iyong customer ngayong ECQ, sa iba sila bibili. Paano ka makakabenta, diba? So, yung mga basic needs, dapat hindi pa rin nawawala sa iyong sari-sari store. Kahit maliit ang iyong sari-sari store, dapat yung mga basic needs or laging kailangan ng isang pamilya ay maibigay mo sa iyong customer kapag bumibili sila. So, kaya kasama yun guys, na huwag magpawala ng stocks. Kahit yung mga basic needs lang ma-provide mo, okay na yun. Kasi yun naman yung laging binibili ng mga customer. At ngayon, nagtitipid ang tao, ECQ, kaya hindi nila maiisipang kumain pa ng mga bonggang-bonggang chicheria, yung mga malalaking chicheria. Mas iisipin nila yung pang-ulam nila sa umaga, tanghali at gabi. So, yun, dapat meron ka. Ang pangatlo naman mga kasari is, sulitin ang oras na bukas ang iyong tindahan. So, bakit kaya naisama guys? Kasi kung panay bukas sara ang iyong sari-sari store, sayang yung mga pailan-ilan na customer na pupunta sa iyong sari-sari store. For example, magbubukas ka ng 6 a.m. 10 a.m. magsasara ka ulit. Tapos magbubukas ka ulit ng 12 p.m. Tapos magsasara ka ulit ng 3 p.m. Paano na lang yung mga customer na bibili ng time na yon? Di ba sayang? Kaya maigi na yung oras na pagbubukas natin, di ba ngayon ay curfew, 6 a.m. to 6 p.m. Huwag na tayong magsara guys, kasi konting oras na lang yun eh. Kung magsasara pa tayo, paano na lang magiging mabenta, di ba, ang ating mga business or ang ating sari-sari store. Sulitin natin yung oras na bukas ang ating sari-sari store. Huwag tayong tatamad-tamad dyan na porket ECQ ay palagi na lang sara ang ating mga sari-sari store. So, isa yun guys sa shinare ko sa inyo para magkaroon din kayo ng konting idea para madagdagan ba yung ating benta sa araw na yun. So, ang pang-apat naman guys, mga paninda na mabenta ngayong summer, huwag magpawala gaya ng yellow juice, soft drinks at iba pa.
So, ngayon, di ba guys, sobrang init. Hindi umuulan at hindi umaambon. Mabenta ngayon dito sa aking sari-sari store is yung mga soft drinks, yellow, at yung mga juice na mga nakapack, yung tagto 20 pesos, yung nakasachet. And guys, mabenta siya. Kahit maliit ang tubo, pero kapag marami naman yung bumili, malaki na rin yung kikitain mo. Kaya huwag tayong... Guys, ang ingay ng jeep. Kaya huwag tayong magpawala ng stocks natin na mabenta ngayong summer season. Kasi minsan lang yan, guys. Minsan lang ang summer sa isang taon. Kaya sulitin na din natin yung oras na to na mapalaki pa yung ating benta sa ating sari-sari store. So, kapag nagtaglamig naman, pag ulan, hindi na yan nagiging mabenta kasi iba naman yung magiging patok. Ang magiging patok naman kapag naging tag-ulan na is yung mga noodles, yung mga may init na sinasabawan ba. Yun na magiging mabenta. Kaya ngayon, sulitin na natin, huwag tayong magpawala ng yelo, ng juice, ng soft drinks. So, ayun guys, pang-apat yun na tips na isi-share ko sa inyo. At ang panglima naman is, isip pa din ng pakulo. Yun, mag-isip pa rin ng pakulo para madagdagan yung income natin dito sa ating sari-sari store or sa ating business. So, ngayon, ang naisip kong pakulo, yun pa rin naman, sa mga hindi nakakapanood ng mga vlogs ko, nagsasyomay po ako dito sa aking harap ng sari-sari store ko. Ayan, may syomay ako dyan. Napangdagdag income sa aking sari-sari stores sa pag-iipon ko para pandagdag sa pang-extension ng aking sari-sari store. So, isa rin yung way para makabenta tayo ngayong ECQ. Kasi yung ibang customer, naghahanap sila ng pang-ulam, pang-merienda. Ang siomay kasi, pwede mo nang ipang-merienda, pwede mo pang ipang-ulam. So, double kill talaga. Kaya yun, di ba ngayong summer, kung mag-iisip ka ng pakulo, pwede kang maghalo-halo, pwede kang magsagot gulaman sa malamig. Yung mga ganun bang pamamaraan na kahit maliit lang yung income, at least may nadadagdag sa iyong benta, di ba? So, isa rin yung tips para maging mabenta ang iyong sari-sari store ngayong ECQ. Kahit naman hindi ECQ, pwede mo pa rin gawin yun. So, ayun guys, sana nagustuhan nyo yung 5 tips na shinare ko sa inyo para maging mabenta pa rin ang inyong business or ang inyong sari-sari store ngayong ECQ. Sana ay nag-enjoy kayo guys. Pero bago ko tapusin ang aking vlog, syempre, shoutout time na naman po ulit. Ang isa-shoutout ko po ngayon is yung mga latest na nag-comment sa aking mga vlogs. Ito po ang aking listahan. Shoutout sa'yo, Redel Datahan. And sis, Madam Duday, shoutout po. Thank you so much po sa panonood palagi. Shoutout din sa'yo, Bida Vlog and Rosana Barreto. Shoutout din sa'yo, Rose Jam Kitchen. Ito po yung second channel ni Madam ST Rose Jam 11. Shoutout din sa'yo, Sai Santos and Amabel Labong. Shoutout din sa'yo, sis Charlene Castillo and Nerdiplix. And ang huli naman po, shoutout po, Che Arbis. Thank you so much po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta dito sa aking YouTube channel. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang video. Bye!